sa first step is ilagay natin yung liver sa blender. At yung ating egg. Next ay i-blend natin siya. Ilipat na natin siya sa lihanera. Pwede nyo siya i-steam or i-bake nyo siya sa oven. Ito yung first attempt ko na gumawa ng Doggie Liver Cake. Ipapatikim na natin siya kay Macky.